Tigtugan ka. Tigtugan ka. Ginagawa mo. Uy, tigtugan ka. Tigtugan ka lang ka sa akin. I'm a fool for your love. Yo, what is up guys, again your boy Kenshi from Gandaran. So, wag lang tayong maingay guys, no? Kasi natutulog si ate niyo Jocelyn sa ala guys, no? So, nandito si na mami at gagawa ng mga merienda ng mga nagtatrabaho dito sa bahay, no? So, papagawa kasi kami ng kwarto ngayon dito guys. So, guys, natutulog si ate niyo Jocelyn sa sala at may naisip akong i-prank sa kanya guys. Naalala yung prank sa akin na pinalo ako ng unan sa mukha habang natutulog. Kinina na. Adi mo't ibalas dito tama matulog dito sunay sala. Banatan tayo man juro pa na tata. Kailan tayo manuhin niya marik na na niya. Hindi niya marik na nga maariing mabat mapangot o kinina nga ulo. Ginagawa mo. So, yung obrahan ti asawa niyo no gadgad pa niyo ari ano no di na kayo nga unay nga ay ayatin. Isige na nakakadago sa araw kanya. Misa kaming medyo nagguwapo na kami. Iso kami mag-isin ng Justin. Nice like. Kininalaan. Nagguwapo ya. Ginagawa mo. So, ano bang hinihintay natin? Simulan natin itong prank na to. Sa mga bago pa naman dyan at bisita dito sa channel namin, huwag mong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para ma-update ka namin kung may bago kaming video na i-upload. So, ginagawa mo. let's go. Pagatang nakili, ay sino nagaduhan mo? Ito namin din mami. Burger. Ha? Burger. Burger nga ham na. Lahab na? Ano na hotdog lang? Community lettuce pinang sa bali ni. Chinese lettuce. Di Taiwan. Taiwan lettuce. Kasla ano yan? Kasla Chinese pechay. Hindi so na ni. Teka. Kung gulo pa yung matungro. Try tayo ngayon ng brana kanya kini. Nanganap tayo. Yes. Malidak ko maubot na ka na. Timalap. Okay ate. Ginagawa mo. So, dito tayo guys ni. Hindi mga pabutat tilikod. Sige balay. Five minutes later. Ginagawa mo. Tigtugan ka. Ginagawa mo. Tigtugan ka. Uy. Tigtugan ka. Tigtugan ka. Wala. Tigtugan ka. Babay. Tigtugan ka. Galing ka. Babay. Tigtugan ka. Tigtugan ka.
Tulog ka. Muna na. Tigtigan ko. Magaling ako. Matulog kami kaldaw. Tumakatulog na araw. Tulog kami kaldaw. Cellphone ko. Anak mo eh. Cellphone ko. Sabay kasi ka. Cellphone ko. Ano butot mo na yung cellphone kay kasi ka tayo. Sabay kasi ka. Cellphone magpagta. Ginagawa mo. Hindi pa. Magringan. Cellphone ko. Cellphone na yan. Ilabla. Nay, tuloy na pala matulog. Tuloy na pala matulog. Tuloy na pala matulog. Tuloy na pala matulog. Aray ko! Galas na. So yun nga guys, no, natapos na tong prank natin sa kanya. At bago natin tapusin tong prank na to, konting shoutout lang muna sa mga soul supporters natin na laging nagko-comment, no? So kung wala kang comment, wala kang shoutout. So masyado ito natalimpo nga, Pima, natalimpo. Cellphone mo ito, naman nagsa-cellphone ng mga tao dahil. Maturog na lang sa cellphone na ay. So, una sa lahat, shoutout kay Sin Chander de la Cruz, kay Lennon Relubong, Firing Squad, Leonard Vlog, Gen 031, Joyce R. Aquino, kay Jeremy, ay Mary me pala yan. Kay Walter Baldoria, Renalyn Patawi, Edison Marcelo, Farayan Aquino, Colin Santos, Lance Gomez, Jocelyn Mendoza, Lemart Pagaduan from Sidem. Huwag kininam Lemart. So, kay Ann B. Labs, Janine Banan, Mikay Dom, April Joy Balanay, Moriel Hipolito, Jonah May Castillo Canete, kay Tita Tessie Gaspin, Karen Joy Felena, Angeline Galcon, Jorna Atam, Car Angelo Galardo, Rochelle Valencia, Grace Elinciadon, Lynn 32, Jenny Molina from Alcala, Cagayan. Yun. Cols Dait, Albert De La Cruz Official, Valerie Montino, Junjun Vitriolo, Archie Garcia, Chester Park na laging nagko-comment at nakaabang sa mga vlog namin. Shoutout sa Chester Park. Kay Edison Marcelo, Geraldine Lamises, Shane Bagalay, Ella Descalgar, Mila Calado, and Jenny Araulio. Yun, so yun lang guys na muna guys, no, sa mga di pa na shoutout dyan guys, no, huwag kayo mag-alala, shoutout din kayo guys, no, so I suggest nga kayo ng prank guys, no, so comment down below sa mga gusto mag-suggest, no, so
Inabalik na mag public prank guys, no? Mag-suggest nga kayo ng mga kataranta doon sa public prank, sa mga public, no? Marito yung sentro gataran niya, ito yung sentro gataran, nabakayan, yung taman, basta yado nga tao. Ito aming ka, nagado kami di ano, baka ng public prank na ka, baka mabulbulan na niya. So, di anultan, abang-abang lang yung mga, abang-abang lang sa public prank namin. So, see you sa next vlog, bye! Stories, I'm a fool for your love.